Alright guys, ito na yung Earls brick hose. Oo, Earls brick hose nga ito. Brick hose Earls. Kararating lang galing Shopee. So, ang unahin nating i-install guys itong front kasi mas mataas, so mas matrabaho. So, tanggalin muna natin to guys. Papalit natin to. Ay. But guys, tapos na natin siyang i-install guys. Hindi ko na napakita kung paano guys. Yung iba dyan, marunong naman sila. So, ito, nilagay ko na. So, ayan. Ito sa rear. Okay. Ito. So, ayun. Kuha na rin natin sa wakas. Yung pipe. Ayan.